Kumusta mga tol? Ako nga pala ulit si Warren. Ngayon ay susubukan natin ang isang shotgun ulit mga tol na sinasabing isa sa mahinang barel last season. At paano natin ito isasabay sa mga barel na madalas na ginagamit ngayon. Pero bago natin simulan tong gameplay na COD Mobile, hampasin mo muna yung subscribe button tol. Nice! Simulan na natin. HS0405 isang pump action shotgun na may mataas na damage, pang close range, na may low fire rate. Isa siya sa hindi masyadong nagagamit na barel last season dahil sa mga stats at performance nito. Ngayon naman ay ibahin natin ang stats nito at gagawin natin kabaliktaran sa stock na stats. Gumamit ako ng muzzle na choke para sa damage range at bullet spread density. RTC Extended Light Barrel naman para sa bullet spread accuracy at damage range na din. Mid Placer 5MW naman para sa fire accuracy at para hindi mabagal masyado ang galaw habang naka-aim. Strike 4 Grip para sa recoil control at bullet spread accuracy na din. At ang huli sa lahat ay ang long ammo tube para sa magazine capacity. Bakit hindi yung 500 GR slug ang pinili ko? Dahil hindi ko din magagamit ng ayos ang ibang attachments na nilagay natin tulad ng Strike 4 Grip, choke muzzle at RTC Extended Light Barrel kung hindi mag-i-spread yung mga ammo na ilalabas ng shotgun na ito. Ngayong nailagay na natin ang mga attachments, mapapansin ninyong tumaas ang accuracy, range at controls habang ang mobility naman ay bumaba. Ang habol lang talaga natin sa barrel na ito ay mag-improve ang accuracy at range nito. Ang mga perks naman na ginamit ko ay lightweight, vulture para sa ammo at dead silence para sneaky ang moves natin mga tol. Okay, subukan na natin kung mag-improve nga ba talaga tong HS0405 shotgun in 3, 2, 1. Oh, okay. Bam. Nice. Contact with enemy. Oh. Okay. Huli ka. Teka lang. Ganda siya, maganda. Ganda gamitin siya. Enemy in sight. Uy. Ganda. Dali. Yan. Tulo. Bang. Whoop. Nice. Counter UAV up. Blind. Predator missile inbound. Madali na siya gamitin ngayon at may range na din. Hindi mo na kailangan dumikit sa mga kalaban para lang mapatay sila. Mas madali na din siyang kontrolin at mas mabisa na din siya sa pang-abangan. Subukan nyo na din itong mga attachments na na-share ko mga tol. O di kaya kung may gusto kayong i-share na mas magandang set ng attachments, comment down below lang ang mga yon. So yun mga tol, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at syempre bago ko tapusin tong video na ito, don't forget to hit that subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko. Kita-kits sa next video mga tol. Salamat at paalam!